Hello guys, mag-Q&A kami karon itong mga questions yung gani. So grabe mga seryoso yung mga questions, puro man about sa amon. Di ba itong mga wala pulas? Pero tripanda si Gladys. Kaya puro seryoso man yung mga question. Ipagkiligon ta siya ng pagkiligon. Tanawan na lang ba kung magkilig siya? Kung hindi, ti ulay. Bye! Lights, camera, action! Hello guys! Good evening! Welcome sa aton nga usapang kwarto. Bastos man. Usapang Oh, hindi kwarto. usapang kwarto kaya rata sa kwarto. Diba? So na-remember nyo last time nag-post kami sa tong Q&A na to, no? Kaya wala kami may maisip nga content sa buong so boring. So, Amo to. umpisahan Umpisahan na. ka. So, good luck sa mga question nga Mag Q&A lang daw lang. Amo lang. Lapot kami, Hindi kami kamukbang habang gakuan. So, amo na eh. lapot Nag-outfit lang kami pang patulog. Actually, Pangtulog. Sa ano? Start na na? Lakas kayo makakakuan. Kay Daddy ni giram ni. Kay Daddy ni, shout out kay Daddy no, giram ko lang yung pangtulog. Sige, are. Question from John Lord Torbanos. Hello ma'am and sir. Pasyagit ko ay diri sa Banua sang Midsayap. Heart. Salamat. Tapos ang question niya is, ang akong question, sino ang una na in love sa inyo dua? Siyempre. Sino ang sabat? Jack and Boy na lang, no? Pick. Oy, hindi ka. So, ang madaog ang magsabat? Ano, balik na doon, tanong? Ang magdaog ang magsabat? Sige. Ay, Bato, pick. Daog ko. Ako magsabat din, no? Ikaw magsabat. Sige. Sino na una? Guys! Ang question ni John Lord Turbanos. Ang akong question, sino ang una na in love sa inyo dua? Siyempre, ako eh. Pili ko. Ako guys, siyempre. Lalaki natin. Una na ma-in-love. Sige. No? Pero, in-love siya sa bong. Siyang in-love sa bong. Subong? No? Oh. In love ka man gapon. Kita So blang. guys, siya ang una na in love. Ay. Oh, Todd. Hindi mo nang may. Sige, presenta sa next question. Sige, una ko pa. Pili ko. From Vivian Cyril Flores. Iblitan yung Flores. Bakit po mahirap maging ego? O pogi? Sana all. Para sa ako lang din, no? Sa imo lang. Ako lang permi sa bat dili. Makakon ko eh. So bakit po mahirap maging pogi? Actually, mahirap maging pogi kung naranasan mo na maging pogi. Wala ko na experience ng maging pogi. So hindi ko bala na yung feeling. Try mo na. Na-try ko siya once. Na-try ko siya once, pero Lalo na ngayon, fresh. Wala. Ligong-ligo. Feeling hindi ko ko. bala na Ay, Vivian. actually guys, pogi ba? Sige. Pogi. Yung magas-gas mo na nga. Ang kamot. Sige, next question. Dirat ako sa ano? Sa akon. Sige. Hindi ka naman basa, ako nung pirmi. Tayo pa naman perita ka ba? Kay Katin Baltasar Karorokan. Uh-huh. Part, lights on or lights off? Sa ano na yun? Bato pick. Sige. Bato, pick. Bato, pick. Ano na? Bubong. Wala mo. Bato, pick. Ikaw may sabat. Sige. Lights ano ba? Lights on. Lights on or Anong ginamin niya lights- nga, Liz? Anong ginamin mo? Part, Kathleen? Manghimos? Mangimos? Matulog? Kumakaon? Ano? Siguro, kasi Sige, ako ano? matulog siguro. Kung matulog, gusto ko lights off. Ay, lights on din. Lights on. Bawal kami sa SPG guys, so read na lang sa mga question. Lights na on din ko para gusto ko magkaon. Makita ko yung nakaon Ano? ko.
Hindi ko matulog lang. Ay, kaon. Hindi ko actually kung matulog, hindi ko kaano. Gusto ko may lights. Lights on. Lights on dito. Para bongga. Okay. Next question. Okay. Kay Ellen Grace Galvez Maquinto, shout out to you. Sir, I care Francis Baluca, Ano para sa sir. kon? Nakahibi ka man kay Gladys. Kapila, sir, bye. Ikaw naman Naghibi. sa mo. Nakahibi ka naman Naghibi kay kay Gladys. Kapila. Daw. Actually, permi ko kaibigan ginakulatan niya. Ginasakit niya ko. Wala ka, hindi ko na siya ginakulata, guys. Kulata ng pagmamahal na siya. Gaibig ko sa iya, panalagsa kay love ko siya kaayo. Wala lang siya kabalo nga gahibi ko kisa nang gaag ko sa iya, talikod siya. Tapos gahibi ko deep inside my heart. Aww. Tuod na, hindi mo balaan? Gahibi ko kisa sa sobra ka happy, hindi siya tears of sadness. Tears of joy siya. And happiness. My heart. Doon na! Oh, gani! Umitaw guys, ginambal lang na sa akin. Ano na siya? Umara! Hindi tuod. Tuod na. Dito na Dito, siya guys. guys. Ito na siya guys. Mamatahan ko na siya kung sa gabi. Gaan at sa iluhan. Sobra na siya ka-happy sa ako. I love you too, Papa. Okay. Kay Sir Jeremy. Jeremy. Jeremy Argelies. Argelies. Shout out to you, sir. Ang question is, paano ka mo nagkakilala? Yan. Bato-bato ka siguro. No? Sila. Ang madaog mo, pildi. Hindi, ano yung bato? Bato, pick. Ay, ano? Ano na? Sige, bato, pick. Ikaw ang sabat sinin. Oh, ikaw ang buildi, sila eh. Ay, Ang buildi, gambal mo kayo. daw ko pero may istorya. Ilang good ka, ikaw ang buildi. Ano na nagkakilala? Ikaw na. Ano na, hiblit na. Sige, ang Paano question. kami nagkakilala? So, nagkakilala kami Hmm? way back. Way back. Ano nga nagkakilala? Actually, itong harap ko sa Mitsayap na nagbakal ko ata sa nagibakal ko something dira sa Diros daw in Paibato or something. Naagyan ko si Gladys, gipang limos. Gipungkot dito sa gilid dira sa kanto gani sa Diros. Amay si Air palimos. Kaya nakataong grasa nga ano. Palimos Sa mata ka pa. nagkakilala kami. Ang bago, okay, sige. Kaluwi lang po sito, no? Kaluwi lang po sito guys, kapang limos kid ko. Tagaan niya lang po ano, egg pie, Ano ba nagkakilala, no? Slice lang pag yun. Facebook. Facebook. Facebook, guys. I-add niya ko guys. Oh, yan ko siya. Ay, Kay guwapa crush siya. ko siya. Ano ba? Oh, Ano guys, ba lang yung i-add. crush na ka? Ganyan! Bala! Crush ko siya, gichat ko siya. Mag hey, guwapa. Pagkasamba niya. Ikaw, pogi. Wala. Ay, wala. O isa, guys, gisin ko siya si nga kwan. Kay, lang. Char lang. Yes. Chat niya ko, hi, guwapa, tapos, wala, comment my day. That's So, all. mo to? Paano ka mo nagkakilala? Sa Facebook. Amo mo na, siyempre, yung At generation na friend. to, no? Comment Ano sa nagsusubong? my day, kay guwapahan, dito siya sa ako. Oo, di ba? Ikaw, Mer, paano ka makakilala sa mga chicks? Joke! Diretso. Sige, next. Dito naman ta. Halin kay Mark Jason Tugunon Elomer. Shout out to you, sir. Question niya. Akong question, saan o ka mo mapakasal? Pa-shout out na lang dayo. Yan, bato-bato picnic. Okay, nice question. Ikaw sabat? Ay, timpanay, before to nasab to, may harapan drigapon naman ko to. Isahon ta na lang. Oo. So, kay Mark Jason Eliomer to, si Ma'am Kapauan Debbie, naman ko to sabi. So, iya kasal, ang kay Ma'am Debbie naman, sano ang prenup ba? Prenup, So, siyempre, unang prenup. Kasal. So, ang sabat sa sano kami magpakasal, kung makapa-prenup na kami. Tama. No? So, sano kami magpa-prenup, kung magpakasal na kami. That's Oh, all. amo lang naman sabat na. Mura siya. Ikaw, may masabat ka? Tama ba? Tama ko siya. Oo. Kaya siyempre, hindi kami magpa-prenup kung hindi kami magpakasal. Pakasal. So, dapat kung magpakasal kami, Magpa-prenup, magpa-prenup oo. kami. Tama. Oo. Uy, lusot. Oh, Lusot thank kami. you guys. Kami harap paglitro yun, si Abigail Umpa.
Kamaya, kailan ang kasal niyo, sir, ma'am? O, diba? Same answer sa question. Same lang po, ma'am. Ma-prenup anay kami bago kami pakasal. Kung magpa-prenup na kami, magpakasal na kami. That's all. Kung magpakasal kami, ano to? Ha? Masama na, vice versa. So, dapat pa-prenup anay kami. Sino the first move in private? Ha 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 ha. Private school? Private school? Sino the first move in private school? Ha ha ha. From Ate Krishna. Sino the first move in private? Ha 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 ha. Question mark. Ha ha ha. Okay. Bato, pick na. Bato, pick. Ay, ano na ganyan mo? Bato, pick. Pildi ka. Pildi ko. Sige, magsabat naman. Sino the first move in private? Ano na siya? Private Hindi ko ba na school? naging- Hindi ko maano. Wala kami may maisip Wala na kami malinis maisip yung na mga utak. Malinis ang utok namin, guys. Ayaw namin madumihan, pero daw ako gid. Sa ano? Sa ano? Pero actually, guys, ako ang the first move. Sa... First move sa... Kasi na ako actually magkaon Pamimos, Mag-imos. Ako gid una manghimos, magmata sa aga. Kasi kir, matulog pa man na siya, guys. Uy, aga ko, gamatag, jogging ba ito? Sa damgo. Ako gahimos sa Gagagin mo, morning. guys. Ako the first move siguro, ako siguro din. Oo. Sa kwan. Pero kung isa po si Kir, yung first move. First move. Opo. Ang wala man na. Jean Cordova. Okay, kay Ma'am Jean Cordova, this is your question. Question of the Unsay sudan nyo karon para sa panihapon? Kay dira ko manihapon. Pa-shout out dayo. Oy, shout out to you, ma'am. Shout out to you. Pero nanyapon na kami. Hmm. Ang sudan namin kagina is It's very full. barbecue nga isaw kag batikulon tapos Hotdog nga sugba. tapos nagpastil kay bisperas man may parade kagina. Bisperas subong nga sa ning pag-record namon para sa patronal fiesta naton diri sa Tomorrow. Kawayan. So nag-host kami kay si Ate Sam nag-parade so gihulat namon dito. Nag-barbecue kami. So sorry lang gid ma'am wala ka kaabot sa panyapon. Hindi ka, wala ka, kwan. Kulang pa sa... next time. Okay, next question. Si Ive Sahor. Ilan na? Rojas. Si Ma'am. Ivy Ma'am Rojas. Rojas. Shout out to you, Ma'am manang. Ivy Rojas. Sino mas in love? Siyempre ako. Always. Always ko in love. In love man pud ko. Hindi, pero mas in love ko. Hindi mas in love ko. Mas kanta ka eh. Kanag pa mula ka ganun lang. Mas love ka kaya, hindi mo ma-feel. Kiss be. Halin kay Duid. Question, Duid. Doid man ni siguro. Sir Doid, salute. Importante na ba ang dila karon? Ha ha ha. Importante na ba ang dila karon? Importante dyan ang dila pirme. Oh, pero may gid, no? Sa ano? Sa ano? Importante gid siya pa. Kay? Sa magkaon, di ba? Siyempre. Hindi ka kalasa kung wala ka Kailangan dila. mo gid ang dila, guys. Importante sobrang importante para sa akon. Mas importante gid ang dila, guys. Importante gid siya pa sa tanan. Oo. Magkaon. Mas, Ano kung kaon mo ice drop? Diba namit dila pa ng ice drop? Namit mo. Sana all. Sana all. Importante ang dila, guys. Trivia. Opo. That's all. Ano ang gwapo sa taas o sa baba? Question halin kay Jam Ibra. Sir, good evening, sir. Ano gwapo sa taas o sa baba? Then why? Ang ano Ikaw din question. Di ko alam, wala kasi Ako gina question? perfect. Ay, wala nyo gina ano ang kwan. Ikaw sabat. Galing. Ano ba niya? Ano gwapo sa taas o baba? Then why? Ha ha ha. Depende. Depende lang kita masagot yun, hindi ko balaan. Depende ako po, no? Hmm. Depende. Okay ma'am, taas, baba. Ano nga? Pero mas marami din sa taas pa. Siguro. Para sa nasa kinabuhi ka. Pero may fear of height sabi ko. Ano ko na. Kung sa baba ko, hadlokan niya pa ko kung may phobia ko sa ano. Sa baba ng feeling ko close din ano na. Ano na? Okay. Next question, halin kay Ellen Grace Galvez Maquinto.
Saan o naging kamo, ma'am, sir? Oo. Ako pa ba? Makalimot ba ko sa date? Ano gusto mo nga kuhan? May sabat date? Mansari? Anniversary? Oh, daysary. Daysary? Weeksary? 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 Na? Kung gusto mo mabala ng sabat, lakat ka din sa balay. Kaya pakauron ka na mo. Dari ka lang naman masabton. Baklaan ka Secret na pa mo. siya kay para hindi niya mabalaan kung saan kami ga-date. Yes. Abi niya kisa gagos-gos lang kami pero special Actually, day guys, siya para sa always mo special yeah, day. every day. Always sabi ko ginaano nga special. Yes. Ngunit na nga saan ang naging anniversary, Wala. anniversary. Always Ano na siya, coffee, hindi na siya sang para sa mga papilad nga ma-celebrate sa kuan. Pero siyempre, depende na sa inyo. Oo. Depende sa couple nga kamo. Kami kayo gid gasilingan ng amuni muna. Mm. Pero usually ng everyday daw Still gina nice. kuan namon nga daw last day namon sa world. World. Sa Sa ikaw, universe. guys, always naman din na coffee. Wala lang, kasi sa simple nga bagay ko nang baklan ko siya sang ice drum, Oo. baklan ko Mga siya sang surprise. saging Burger, mga binibinit, barbecue. mga anak ko. Simple lang nga pan Oh, feel ko always naman anniversary, always naman mansari. Gapa mo na lagi. Nakilig ko sa topic. Ikaw guys, Wala na. that's fun. So, hindi, Marami sa feelings, no? may ara exact date pero hindi namon Oo. hindi pa Tapos- siya sinukuan. Wala lang para sa mo. Daw nga mo, asa no anniversary niya ni Basta. Basta amo na siya. Secret. Amo na to guys. Amo na Ano ito na? na private. Char. Pero Friday, always, after Friday. Private anniversary. Mm. Oo. Pero actually always and every day. Ibo pa. Okay. Love you. Gipar mula. Dawa ibisik year. Gipar mula. Ay, dawa tulog luwa Ni. ko. Wala. Wala, oy. Wala. Teka, ay lang. Alam mo nagkikita mo yun. Ay, wala kaya. Ano ba yun? Nagamot. Gamuta ko, guys. China. Nagibi siya guys. Wala. Oh. Wala din siya, guys. Basta mo, feel mo nga alam. Ang boses. Ang boses. Basta alam mo lang. Oh. Mga upahan ko. Basta alam mo, abi ang tao. Kasi nang always yung mga ginapa-feel nga love kanya everyday. Na-engage siya, guys, as di ba ginapa? Hindi ka lang gito. Okay, guys. Wala, guys. Oo. Wala na, no. Wala na siya, ga Good evening, sir, ma'am. Ang ako niya question, hindi lang pag-mention akong pangalan. Pero ang ako niya question sa inyo, sino ang mas feeling swerte sa inyo dua? Ikaw o si Ma'am Lad? Thank you. Sino magsabat si ni Ma'am? Sige, kay last question naman eh. Isa-isa magsabat na lang. Sige. Ako, mayot. Ikaw na. Ay, yung babae. Ano to? Question niya? Kung sino daw ang mas feeling na swerte. Sige. Feeling... Sige, ako na lang una. Sige, ikaw na. Okay, dumibig sila. Sige, guys. Dali lang ako ikaw. Sige. For the last nga question na nasa natin ito na yun. Grabe ka mo kaseryoso sa inyo guys. Hindi ka itong mga lang unta. Nga ido tawag sa ido mga ba? Nga ko rin tawag sa Ako kanila. ba expect namin yung question? Pero Grabe grabe kung ka mga kwan. serious ang mga question. So ako na magsabat na sino ang mas feeling swerte sa munduan nila ito? Siyempre. Ako. Ako yan lang. May swerte kayo ko. Happy ko na nagabot sila dad sa ako. Siyempre, ako ang swerte eh. Kaya hindi tungod sa iya. Hindi ko ma-happy. Kaya feel ko swerte kayo po. Tanang nga kinanglan ko, ara na sa iya. Ang pagiging responsable nga partner. And at the same time, nanay sa mga bata. Ako eh, para sa ako ang swerte sa mundo. Ikaw naman. Gato. Ay. Wala lang.
Dali ini kinapulo. Masih mo na. Ikatari pa. Masih mo na nag-record. Masih mo na nag-record. Ikatanay. Ikaw ah. Ikatanay to. Ang lita to. Nagibi ko. Hindi na ikatay. Seryoso na lang kayo. Oh. Hindi. Hala. Guys, seryoso. Sabi tayo ang sabat ng ano. Ulbis mo na mabatian sa Hindi imo. na. Diretso na. Lisod. Hindi na ako masabat. Ano to? Lalo nang lain ang kuhan ka ba? Ikaw na magsabat. Ba? Ano ang itong question? Sino daw ang mas feeling happy? Sino Ano ang to mas swerte? feeling swerte sa ating dalawa? Okay. Siyempre ako, di ba? So, itong ginampan ko guys ha. Hindi naman to ikatangguan niyo parang mamba niyo wala ba? Basta ang bala niyo scripted. No, it's not. Hindi kami scripted. Hindi kami scripted. Sige, ang feeling ko. Ah, sige, Feeling kanya-kanya. ko. Kanya-kanya man na kaya? Feeling ko. Siyempre kung ako good eh. Feeling ko mas sa among dalawa, mas swerte siguro. Ako. Naman na. Ako eh. Ako eh. Hindi ah. Hindi, Ako eh. Sa ako ako gid lang guys. Hindi tumapay. gid guys. Ako gid. Ako lang. Hindi ako tumapay. gid. Ako gid ma. Ma, thank you ma. Ako maulat ang sabat Love ko. you, tama na. Ako mas... Asa din na lang. Ako ang mas ano eh. Hindi ako eh. Ako man na masabat. Maulat mo na masabat. Ako na. Ako ang surti. Masulti, maaway kita sa buhay. Tama na oy, hindi na ako. Masabat ko! Ah, hindi na. Hindi na ako masabat. Break na ta. Oh, sige mo. Dapat na, kung scripted na naman, unta mo itong ending. Dapat gilit ang giga mo dito ng hour sa last mo. Sige. Ah, sige, pagbigyan to si Gladys. Sige. Mas swerte gid ko guys eh, di ba? Siyempre. Oh. Guys, actually si Kier, seryoso po niya. Seryoso ay mong sabat ganyan. Seryoso din siya guys. Actually makita niyo siya sa ano, sa social media. Grabe siya ka, ano, nabutaw. No? Seryoso kaya ko Ay, guys. nabutaw gina siya guys. Hindi siya daw matyagan daw. Puros lang yung Uy, hindi mo naman ang pero, pero feel ko, ako kita maswerte gani ko kay ano, ng responsable ka eh. Sa family, especially sa mga bata, sa diri sa balay. Ang tarong ba? Oo, anagin siya guys. Tapos always niya ginapa-feel sa akon, sa kay Samantha, kay Pepay, sa amon diri nga love niya kami. Tapos grabe siya guys, grabe siya magpalangga. Ang ginay isa nga ikainlaban ko gid sa iyo. Dumibi ka naman. Natulog naman niya yung lumaw. Hindi guys, pero sa among dalawa mas feel ko ako ang mas ano, may mga ginimo na siya nga as in gid na proof gid nga love niya gid ko kaayo. Ako, family ko, mga family ko, bala na sing family ko, ano ko siya, ano ko kaswerte sa iyo. May mga ginimo ni siya guys nga as in nga hindi ko gid basta hindi ko siya i-prove ko ano niya gid ko ka-love guys. As in, grabe gid. Ang mga thankful ko nga ara sa karon sa life ko. Nga di pa feel tanan kung ano ang wala sa akong dati. Nga amo lang to guys. That's all. Uy! Tama na naman! Ang hindi mo. Tama na. Babay pa ako. So, Amo na to guys. dumibi ka pa. Wala na kay ano na. Seryoso, bi kayo. Muning Paling na awayo niya gusto ka rin. Oo, always ka. Maaway kami sa isubong. Sige na? Okay na? Sige. So, amo na to. Ang atong nga content for today, no? Salamat. For tonight, for today, tonight. For tonight. Mag ano naman kasi another nga kwan. Ano lang, linga-linga lang good na. Bago kami matulog guys. Spread the good vibes, beta Oo. always, no? So, salamat sa mga nag-participate sa atong lingaw-linga, no?
Ito na lingaw ka mo sa among nga Q&A. Maski Q&A do pa. mahibit. Q&A Mahibit pa na si more. Kwan. Hilad-lad. Wala ko gibi. Oh. Action, hibi lang. Serious, abi guys, hindi ko na gusto na ano kayo ng kwan. Seryoso kayo. Ano kay kamo abi Lugo, abi nag-question? ko sing kwan. Ambal Dali ko sa lang inyo kuma- mga kwan ng unta. Dali lang Alapulos. kuma... So diri lang guys, no? Okay. I-subscribe kami sa YouTube. As always, i-share ang Spread video the na to. good vibes. Na to ang tagline. Spread the good vibes. Good vibes ang tali niya. Okay, that's all for tonight's video. Bye-bye! Dapat mo Night. pa mo. Good night! Ano pa?